Tsaka, kung mahal mo isang tao, papalayain. Eh, bakit di kanya minahal in return? Minahal niya ako in return, pero may mas priority siya. Naintindihan ko naman. Pero kung mahal ka, ipa-priority ka. But if you close your eyes, Ito nga pala dyan sa pamilya ko sa New York, sa Spain, and Italy. Hello! Wala na kami makain. Sa UK. I'll be soon. Kung may isang ano ka, pangyayari na lang. Pangyayari sa buhay mo na gusto mong i-delete. Okay. Ano yon at bakit? Anong... Kahit ano. Pag sumugot ako, may Starbucks ako Gago ko, bahala ka. Wala ko i-delete. Ah, Kasi bakit? lahat naman na nangyayari kasi meron yung pros and cons eh. It's either mag-grow ka or Liliit ka. mag-grow ka pa ng mas... Fuck naman. Kasi wala namang... Alam, it has a reasons kung bakit nangyayari. Lahat. Yeah. Kung masama, okay, naging wiser ka, naging matatag ka, ganun. Hindi mo kailangan i-delete yun. Kasi lahat ng mga struggles mo sa buhay, yun yung nagtumutulong sa'yo mag-grow at nagmumold sa'yo maging better person. Yes, I believe that one day I will be where I I was. was Right there, right I'm next missing you tonight. Ako naman, be, kung may isang pagkakataon na, may isang pangyayari akong i-delete. Siguro yung ano ba? Ay, hindi ako nakapag-care sa grandparents. Siguro yun. Hindi mo kasalanan na naging musmus ka. At Hindi ka makatulong. Hindi naman musmos. Paano yun? Murang Siguro edad. siguro ganun nga, pero may part na hindi pa sinisisi, yung parang regrets, syempre, ba't di ko na sila siguro kung ano, buhay pa siguro yun. Parang ganun ba? Yun lang. Si Adrian, marami na experience. Maraming hugot yan. I mean, marami na siya. Sige, ikaw na. Ilang taon ako? 24. Asa? 34. 24 nung tinuli yan. Shit. So, Adrian, ano pa hugot sa buhay mo? Resilient kasi ako. Kaya, Anong resilient English kasi? Nababana. yung ano pa, Flexible. Yung ano ka lang. yung kunwari may nangyari sa'yo. High and low. Mabilis ka makamove on, mabilis ka bigay ng option sa buhay. Ganun. Ayaw mo ng ganun? Ako lang ganun. Parang, kung nakikita ko sana, parang optimistic siya. Parang, Video ba yan? tangina pag nag-work siya. Pre, ako hirap-hirap ng takin, hindi ako ganado ako. Tangina, sabi ko, saan siya ko makuha ng lakas ng loob? I mean, pagiging positive niya. Ako naman kasi, naniniwala ko na nasa tao yan. Nasa pagpapalaki ba? Pero pag di ka lumaki, yun siguro. Anong age? Bansot. Seryoso, ako, depende kasi niya sa upbringing ng tao. Gusto niyang negative siya. Hayaan mo na. Wala ka nang magagawa. Hindi, ang dami kong natry dati. The previous work, mga friends ko. Yung mga man na negative, kasi napaka-powerful ng mind natin. If you keep on, yung parang negative, naku, walang mangyayari sa buhay. Na meron naman, tingin ko meron naman. Hindi din minsan sa upbringing, Na sana. sa perspective ng sarili. Kasi, Ay, marami siyang ano. may Meron tong ano, pre. Yes, mo. Yung Christian. Pero yung mga teaching nila, the best. Doon ko siya minahal talaga. Pero, Shit. EXO ba yan? hindi, nung college, years. Pero masaya. Masaya, kantahan. Pero yung pagkagising mo, wala na pala. Yung masaya ka nung kinabukasan, kinagabihan, pero paggising mo, wala na pala. Ba't nawala? May mga bagay na it's better to be left unsaid, na parang huwag mo na lang alamin kasi pag nalaman mo pa, So parang hayaan na lang. Siguro ikaw nagloko. Matik yun. Neko! May paimot-imot pa kang gago ka. Ikaw pa rin. okay.
Hindi, ganun talagang buhay. May mga people talaga, meron talaga nagbibigay lang ng temporary. Happiness. Kasi it's your choice again. It's your choice. Sakit, no? Hindi. It's your choice. Choice mong maging masaya. Choice mong sumaya. Naman. Choice mo rin yung masaktan ka kasi hindi na healthy yung relationship nagstay ka kasi choice mo yun eh. Nagmahal ka lang. Bakit ka nasaktan mo na? Bakit ka nasaktan doon? Nagmahal ako. Nagmahal. Paano ka masasaktan kung nagmamahal ka? Dapat masaya ka. Yun nga eh. Ang akala ko, pag nagmahal ako, magiging perfect na lahat. Magmamahal na din siya. Ay, Eh, Bakit di ka niya mahal yung una? Hindi. May mga pero priority. mo. Palit ako eh. May mga priority kasi sa buhay. Kaya ako siya minahal ko siya kasi naging totoo siya eh. Tsaka, kung mahal mo isang tao, papalayain. Eh, bakit di ka niya minahal in return? Minahal niya ako in return, pero may mas priority siya. Naintindihan ko naman yun. Pero kung mahal ka, ipa-priority ka. Priority niya ako, pero At hindi. Meron talagang times na alam ko dumating sa buhay ko. May dumating din sa point ko na nagkaganon ako. Naging feeling ko karma ko to. Karma is a bitch. Nung bata ako, I mean college pa ako, parang ang bilis ko lang iwan yung mga ex-girlfriends ko. Yun naman kasi. Ganon talaga. Karma is a bitch. Papatawa ka ng tawa dyan. Ganun ka rin ng college days mo. Napitan mo yung talagang face-to-face doon. Wala, may listahan siya. May listahan siya. Ano yan, oy? expenses. Kala, listahan ng mga hugot ko. It's a result of immaturity pag when it comes Oo. to relationship. Tama siya. Pag-handle ng sarili mo when it comes to commitment. I beg to agree. Buray mo yung mali. Bahala ka dyan. Hindi, tama siya. Totoo naman. At saka, alam mo, na-realize ko lang din. Na parang, sabi nga, kapatid ko, mahalin mo daw si God. Kasi hindi ka niya iiwan. Naman. Ba't ka iiwan ni God? Kahit drug addict ka pa. Di ka niya iiwan. Oo naman. There are a lot of people that may point at one of you. Tinood. Totoo. Optimistic. Positive. Very good. You perceive all the happenings or all the struggles in life na positive. Ano yung hate mo sa isang tao? Ang hate ko? Ano bang hate ko? Ano kasi ko eh. Kaya ko Isip-isip ka rin. kaya ko umintindi ng personality ng tao. Sabi ko nga sa'yo, pag may mga ganitong tao, ay, baka ganito to. Hindi ko agad ginadjust na putang ina ba anong problema nito sa buhay. Siguro ganito to, ganyan. I mean, in a positive way na parang siguro nagka-problema to sa buhay niya, sa family niya or something. Or pinagdadaanan siya kaya siya gano'n. Hindi ko siguro dyan, ang specific na ayaw ko sa tao, siguro proud mentality siguro. Yung mga ganong tao. Yung walang ginagawang mabuti sa kapwa nila. Kasi inggit na inggit. Mga ganon. Yung hindi sila open na, Ako yun? hindi sila masaya para sa na-achieve ng ibang tao. Kasi maraming ganyan tao sa mundo. Ano nga? Ayaw mo sa isang tao? I-shoutout na kayo mong family to sa Leyte. On dishonesty. Shit, natamaan ako. Naku, mag-iingat ka, Tapos Malcolm. Kaya nga. yung walang respeto. Ay, naku. Hindi na ako tatamaan. Ano na naman? Yung respect sa Nakakatanda. ibang tao. Ay, sorry. Sinasabi mo ba Ay, sorry. Wala. Ikaw na po ulit. 24 lang ako. Respect. Hala. Di. Respect siya. Starting ngayon, din ako magjo-joke. Seryoso na mga... Respect sa, yung sinasabi ko, respect sa ibang tao. Okay. Dishonesty. Kasi minsan may mga taong, kunwari, Mukhang patamaan na. Video ko to. kunwari, you're not being honest with yourself, kunwari, basta alam nyo na yun. Hindi ko alam eh. Yung mga nagsisinungaling parang kumakat sa mayabang.
shit, ako yun. Pinamata. Ba't ako marati, ano? May part ako dun eh. Feel ko may part ako dun. Nagkaroon ng pangalan na ka-beauty ba eh? Ayun yung sabi ko. Trust no one. Basta. Kasi nga, may iba na, I mean, parang nagtatry daw to save them. To save themselves na parang hindi sila yung mga Para plastic na ma-accept sila minsan Oo. Yun. ng peer o ng society. Oo. Which ayoko ng ganon kasi nga yun, ayoko ng ganon. Pero kasi yung trust no one, minsan hindi siya applicable. Kasi nasanay ka sa trust no one, in the end, or at the end of the day, hindi mo na alam yung salitang trust. No? Magiging habit mo siya in a way na kahit yung mga malalapit sa'yo, less lang yung trust na may bibigay. Totoo naman. Depende kasi yung sinasabi mong trust na naman katulad. Mahalaga ako kasi sa company. Kasi nga, yung sistema ng company natin is talagang you need not to trust anyone. So, sistema yan. Depende yan sa sistema. No? Sa ginagalawan ng sistema. Pero feel ko depende din sa tao na kapalibot sa'yo. Oo naman. Kasi, honestly, may mga taong may encounter ka din na which is okay naman, hindi naman lahat. Pero, yun yung sabi mo, marami sa iyo yung mga ganyan. Tumagal na rin ako dito. Tapos may mga kaibigan talaga ako. No? Pinagkatiwalaan ko na Seryoso, siya i-video mo. pinagkatiwalaan ko na Tangina, tayo wala ka video. na ina-click lang, pwede Victor, lang i-drop at any point. yun yung ayoko, yun yung ibig sabihin ko. Kawalan mo yun, parang ganun. Hindi ko kapag. Kawalan mo yun. Yun din yung na-feel ko dati. Parang Lights off! Ay, hello. Hello, thank you sa sponsor. Ano pala? Para mga gag. Marami kami ng pagkwentuhan pero sensitive kaya pinatay ko na yung vlog. Thanks for watching. Bye-bye. Saya ako